Finish tayo ng mga apartment. Magandang hapon sa inyo lahat ng mga ito. Pasensya na, medyo busy tayo. Kaya, palike naman ng mga ito ng ating live. Salamat. Palike naman mga idol. Thank you so much. Thank you so much mga idol. Magandang hapon. Thank you, thank you. Yes. Full siya. Oo. Ano siya idol? Tawag ni Tully White. Tully White yung ating ginamit na figura dito. No? Tully White. Apartment to mga idol. Apartment. So, paupahan to mga idol. Apartment. Oo. Salamat mga idol, salamat. Thank you. Thank you.